Ngayong araw po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po magpalit ng fan sa ating GPU na Zotac Gaming 3060 Ti. Umorder po ako ng fan replacement galing Shopee. Ito po yun, ang itsura. Bali, nagkakahalaga lang po ito ng nasa 500 pesos. So mamaya ilagay ko yung link sa description. Ang sira pong fan nito ay ito, nasa left side. Ito yung sira. So yun din yung in-order ko, exactly the same. Yan. So ngayon, ang kailangan lang po natin ay yung screwdriver na maliit. Maliit na maliit, katulad po. Pag nagpalit po tayo ng fan, pag pinalitan po natin ng fan nito, eh hindi po masisira o mabubuhay yung warranty. Hindi po maapektuhan itong back panel. So may 4 na screw po tayong tatanggalin. Dito mayroong isa, dito pangalawa, sa gilid naman ito, dito 3, at nandito sa baba right side yung pang-4. So tatanggalin natin buo yung fan para matanggal din natin yung connector ng fan. Kung hindi po natin tinanggal to, hindi po natin ma-access yung fan connector. Let's start. Pag natanggal na natin to, tanggalin na natin yung fan mismo dito. May 3 screw po tayong tatanggalin. Sa 2 at dito sa baba naman ay yung pangatlo. Nandito na rin naman tayo, linisan na lang din natin. Tayo ng toothbrush at malinis po dito. Ito yung fan, yung isang fan, linisan na lang din natin. Ngayon ikabit na po natin yung bagong fan. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that. Balik na po natin yung fan. Ang ano lang, medyo kasi yung wire ng replacement ay mahaba. Sabi siya mahaba. Halos doble yung haba nito. So, gawa na lang natin ang paraan mamaya. Itago na lang natin. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, na ikabit na po natin yung fan, yung bagong fan. Next na lang, ayusin natin yung ito. Isa lang po muna. Titingnan natin kung okay ba. Okay naman, nandun lang yung wire. Hindi naman siya halat. Hindi rin siya sagabal sa fan. So, okay na okay. So guys, tapos na po. Ito na po yung bagong fan. Good.
So napakadali lang po palitan ng fan ito. Hindi natin, yung back panel po hindi po maapektuhan. So yun lang po, sana makatulong po. Maraming salamat.